PPCRV naman nangangailangan ng karagdagang volunteers para sa Halalan 2025. Sa detalye mga idol, kasama natin Idol Matthew Pacheco. Bantay Balota 2025 Midterm Election News Update. Nangangailangan ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting na mga magsisilbing volunteers para sa tapat na pagdaraos ng Halalan 2025 sa 12 ng Mayo ngayong taon. Sa panayam kay PPCRV National Coordinator Dr. Arwin Serrano, aminado sila na bumaba na umanong bilang ng kanilang mga volunteers dahil ang ilan sa mga ito ay kinukuha ng maging watchers ng mga kandidato. Marami akong mga nakukuhang mga impormasyon na sabihin sa akin, Doc, hirap na kami dito sa lugar na to kasi yung mga dati na yung mga volunteers, nakuha na ng mga kandidato kasi doon po malalaki po yung mga binibigay sa kanila. Sa atin po kasi talagang wala. Kung hindi t-shirt, ID, mga ibang mga materyales at pagkain na tubig na binibigay ng mga kanilang mga respective mga parokya. Sa kasalukuyan, tinatayang aabot na sa 300,000 na mga volunteers na naitala, malayo pa sa target nilang 500,000. Ngunit inaasahan naman nila na papalo rin sila ng 350,000 ngayong taon sa buong bansa. Target talaga namin ay 500,000 or 500,000. Kasalukuyan ay ito ay naglalaro na sa mga 300,000 at hopefully makahikayat pa kami. PPCRV ay ang official citizen arm ng Commission on Elections o ang katuwang nila upang maisulong ang tapat at malinis na halalan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.